least it was worth a try. At least it was worth a try. Good morning guys. Today ay meron kaming konting salo-salo. Kasal nung anak ng isa kong staff. So nagpakain siya. Ayan. What is some biryani? Rice biryani, huh? Who cooked the biryani? This guy. I don't know, huh? Good. Nice presentation, huh? Chicken biryani. Di na kompleto ang pag-Middle East mo kung hindi ka makakain ito. Kain na sila, oh. Biryani. What time wedding there, India, Kalas? Today. What time finish? Happy birthday to you. Oh, what happy birthday? Wedding, no? No? Wedding, no? Son of Anjaya. Son. Wedding, India. Ay, nagpakain siya. Yeah. Chicken biryani. Bas naam linkh later on. Silipin. Oh, see that? Nice job, ba? Tal. Sleeping again, ha, Kamir? देख हैप्पी बर्थडे इधर इज ऑल रहा है अभी What happy birthday? Happy wedding, no wedding. कितना का पता आ तू देख तू किधर चल रहा है नहीं खा रहा है क्यों खाएगा एक तरह जूस पिएगा I will eat lunch this one. For lunch because I ate breakfast already. After. You to try no काला तो शब टेस्ट Huh? Yeah. You eat no. डबल Well, I eat. No, I eat breakfast na. Lunch. I will eat lunch time. अरे राम आ जाओ Tal ram. पार्टी दे रहा खुशी सारी का फंक्शन है मुल्क में Function party, ha? किसका पार्टी है बोल बोलना का है ना क्या मुश्किल बोल बोलने का नहीं आता ना पागल बोल मेरा भाभी को क्या पता है बर्थडे Okay, give me later. I drink coffee, no? May padyo pa si Mayor, oh. नमक है So I drink already coffee. नमक के बाद बेटा तुम्हारा नमक हो जाएगा 3 बजे से अच्छा बहुत अच्छा है Mudir, mapi sukol today? सोने के भी अच्छा ना हाँ ये बात सही है तुम्हारा Ay, your son, ha? Chico. Your सोना Chico? अच्छा ना मजबूत सोता है क्या रहा हाँ हिंदी को काचू हिंदी नहीं सुधर सकता है ये काचू क्या है Sila nga hodjo. मेरे को 10 रियल देगा तो जाएगा
सही है, अच्छा हो गया। तेरे से सीरियसनेस एक बार दे देगा तेरे को साल में। देख टकला की है। तेरे नान मारेगा। अभी कैसा हुआ? मारवा उधर। कुछ मिलता है नाइट में कितने? इनके लिए मत जाओ, मारेगा तेरे को। ए खाना खाना दे लो, खा रहा है, चिकन देता खाने का रख सामने। तो सोना अच्छा बोल। Good service today. Why good service today? स्टेट अंदर ना टूल यार। Ah, see? Pisol, good service, ah. Tomorrow kalas, mapi service like this. तुम्हारे को हमारे ना Eh? Good service today, ah. Pi-waiter, ah. Pi-cook, pi-waiter, ah. These people good. टॉयलेट में लेके जाओ इसको। ये बंगाल के एनी टाइम ये बात है। Why no eating? Because I don't like the chicken. Huh? I don't like the chicken. This no like. This cooking, like this cooking no like. Okay. मैं भाई बिरयानी नहीं खाएगा, मेरे को दुनिया दे दे, उसको दुनिया दिया ना, उसको पकड़ पकड़ दिया, दे देगा क्या करेगा? मेरे को दे दिया। आज मेरे को एक किया भाई बिरयानी में नहीं गया। What time finish wedding there at India? Starting now, no? Starting now. बस बिरयानी not eating, on real give good. जना भाई ले ले भाई एक रियल दे देगा लेकिन तुम अंदर गया ना, ऐसा गया ऐसा निकल के एक रियल देगा, मुश्किल क्या है? हराव नहीं होने का, कैसा गया ऐसा क्या देने का? मुश्किल नहीं है। नहीं बस दिस पीपल पार्टी। Happy birthday. तो जॉय साहब पार्टी एकदम जॉय साहब मैरिड। Who's married? You फोटो ले फोटो फोटो एक फोटो परमिशन ओके गाइस बोलो भाई तुम तो कुक मालूम नहीं, मैं तेरा चिकन खाता है, मेरे को चिकन नहीं। अरे देगा तो खा लो यार। बस फिलिस इनसाइड चिकन मौजूद नाजू टू मच चिकन Was it fish inside bus? On chicken. Rich chicken. Wow. It's for lunch also, this one? Maybe. Too much, ah. Nice presentation, nice cook. Mahusay magluto. Yan magluto. Guys, ito muna sila. Kaya natin silang kumain. Special service today, ha? How much salary you give? Anjaya? 350 riyal. Huh? See, today service, ha? See? Rice, service, chicken, salt, Jew. Ah, Ano, tingnan. So guys, iwanan mo natin sila. Sell ko muna kayo dito sa... Sell muna tayo dito sa ating manggahan, guys. Tayo sa ating manggahan. Sa ating swimming pool. Yan. Ayan muna natin silang kumain doon. Party-party sila dahil kasal noong anak nung isa kong staff sa India.
Kaya nagpakain din siya rito. Yun. Ito na. Ito yung ating manggahan. Ayan o, dami ng bunga o. Ito nyo na guys. See. Naibangala o. Last week ano lang yan, nakabulaklak pa lang no. Pero ngayon ayan o. Ito na yung mangga. Dami ng mangga oh. Ito oh. Baka natin. Oh. Diba? Ang dami ng mangga. Yes. Konting tulog na lang. Makakain na rin ng mangga. Dami bunga oh. Ayan guys. Last week yung last week na videos ko ano pa lang, di ba? Bulaklak. Ayan na, ngayon ito na. Wow. Dami, hitik na naman sa bunga oh. Ayan na oh. Yun oh, dami ng malalaki sa taas oh. Ayan oh, dami ng malalaki. Yes. Ayan oh. Paglaki niyan, sarap na kumain habang ikaw ay suswimming. O, diba? May pamangga na si Mayor, may pa-swimming pa. Yes. Hindi na kaming mag-swimming dito. Ayan o. Dahil sa summer na ngayon dito sa Middle East. Tapos na ang winter. Ngayon naman ay saksakan ng init na. Hindi na natin kailangan mag-open ng water heater pag maliligo ka. Ang kailangan mo ngayon ay cooler para ikaw ay makapaligo dahil parang pinakuloan na yung tubig na lumalabas sa gripo. Ayan. Sarap mag-swimming. Ayan guys. Yes. Konting pasyal ko lang kayo dito. Bigla ang video rin kasi kanina lang sinabi sa akin ng staff ko na may pakain nga siya dahil kasal daw ng anak niya. Kaya nagluto ng chicken biryani. Yun. So, yes guys. Ito muna tayo. Malamig dito sa ilalim ng puno ng mangga. Ayan o. Meron tayo ditong batibot. Sa batibot. Ayan o. Ayan na. Mangga. Wow. Sarap tumambay dito pag tanghali. Medyo malamig ang simoy ng hangin dito. Sa ilalim ng puno ng mangga. Ayan. Guys. Kaya lang, dami rin laglag na mangga eh, oh. Gawa ng ano yan, hangin, tsaka yung ibon. Ayan oh, dami.